Wala po tayong trabaho, nasa bahay tayo, pero meron tayong bonus. Problema ng iba talaga mga loves, yung mga Pinay na nasa Pilipinas ba? Pinoproblema nila yung mga Pinay na nasa abroad na katulad dito, no? Katulad ko, na wala daw masyadong kaibigan, nasa bahay lang, wala daw socialization. Socialization? Hindi naman yung kailangan sa buhay mga loves, yung socialize. Bakit ba? Hindi ba tayo mabubuhay kung wala tayong mga kaibigan or kakilala? Meron kakilala, pero yung parang palagi na lang labas-labas, mag-party-party, ano pa dyan, no? Hindi, may mga taong, okay, gusto nila yung ganyan. May mga tao din na hindi. At kayang-kaya na mabuhay na kahit walang, mga gathering or mga, yung kaibigan talagang palaging lumalabas or palaging, alam nyo na, yung barkada, ganun. Inaano ako dahil wala daw akong kaibigan. Meron naman akong mga kakilala, mga loves, pero hindi ako yung taong yung parang idot-dot ko yung sarili ko sa kanila. Kasi kaya ko naman na ako lang for aking asawa, no? Meron tayong kakilala, yun. Dito kasi sa US or sa asan man ka nga lugar, may grupo-grupo talaga. Mga organization na meron nandyan. Mga Pilipino, iba't ibang klaseng grupo. So, at hindi yan mapipigilan mga loves. Nandun ang drama. At alam nyo naman yung mga Pilipino, kung alam nyo naman yun basta mag-Pilipino, magsama at iba-iba klaseng ugali. Doon talaga magkabikil ba? Kung sa Bisaya, magbikil, manjud na siya. Mahimong samok. No? Magkasamok-samok, ano ba? Sus, lain kay paminawon. Mga Pilipino, mag-away. So, mas mabuti pang nasa bahay. Walang itinatawag na grupo ba? Wala. Yung parang kakilala lang. Okay? Kung magkita. Pag hindi. Yun. Pero ang iba talaga kasi hindi mabubuhay mga love. Hindi sila mabuhay or hindi sila mabuhay. Hindi sila masaya. Isa na yan, parang expression niyang hindi mabuhay. Na walang kaibigan. Kahit kaaway mo pa, kaibiganin mo kasi hindi kaya sa power na walang kaibigan, walang kasosyal-sosyalan, hindi nasa bahay lang, hindi nila kaya. May ganong Pilipino. And then may parehas din sa akin na hindi palagi lumalabas, walang pakialam kung may kaibigan o wala. You know? Kasi kaya naman ang buhay na ganito, peaceful pa. Walang away. Kahit saan talaga magpunta mga loves kapag magsama ang maraming mga Pilipino. Magsama ang mabait, magsama ang mga maldita, magsama ang mga pilingon. Doon talaga magkaaway-away talaga. Kaya ang daming mga Pinay na nasa bahay lang. Meron din akong kilala na nasa bahay lang noon. Wala masyadong kaibigan, okay lang sa mga anak, ganun. Okay naman ang buhay, hindi naman boring din. Tika mo. Kasi ang daming nag-a-advise, ang daming nagsasabi na labas ka naman, wala kang tawag nila nito social, bang halubilo sa mga tao. Kailangan ba yan sa buhay mga loves? Makipaghalubilo naman tayo, meron naman tayong asawa, kung meron kang anak, o din yun, may anak ka dyan sa bahay. Hindi ko mag-grocery ka, makighalubilo ka naman din sa iba, sa cashier, o diba, magtanong ka doon sa mga tindahan. Hindi ibig sabihin na makipagsosyalan ka doon. Kasi kapag yung iba makipagsosyalan, halubilo. Ang halubilo mga loves dito sa mga ibang Pinay hindi lahat. Ang halubilo dito sa ibang Pinay is pasosyalan. Paanuhan kung sino yung maganda, kung sino yung sexy, kung sino yung magandang damit, sino yung magandang bag. Ganyan yung halubilo dito mga loves. Hindi halubilo na magsaya tayo, magkainan. Dito, ang iba kasi, hindi man lahat talaga, pero halos kasi makita mo sa mga grupo is kung sino yung original ang bag, kung sino yung maganda yung damit na suot, ganyan. So, kaya kayo, wag na kayong magsabi pa kayo na, sabihin pa ninyo, bakit si Miriam nasa bahay lang, kaboring naman yan, Well, actually, yes, boring paminsan, pero buhay pa naman ako. Mas maganda, peaceful pa ang buhay mga loves kung ganito. Walang kaaway, wala kang isipin na sakit sa ulo ba? Kapag may marami ka kasing kaibigan, then sa huli wala na napangit na. Mag-isip ka ng mag-isip mga loves. Parang, iniisip ko na, ang dami pala nilang sinasabi sa akin. Ganon. Parang hindi ka mahimutang. Kaya sige lang kaghuna-huna. So, kaya mas mabuti na nasa bahay, nag-iisa. No? Asawa mo or anak mo,
Ganyan. Magsakit sa ulo. Ang daming sakit sa ulo ng mga Pinoy dito, mga loves. Sakit sa ulo. Ang iba, kahit magkaaway na, kaibigan pa rin. Pag magkita, okay pa rin. Sobra talaga, mga loves. Parang toxic. Toxic talaga, mga loves. Toxic. You know, parang, kung makita ako, hoy, okay lang, pero pag nakatalikod ka, gano'n, So, sobrang toxic talaga. So, kaya, kung papunta kayo dito sa Amerika, no, mga ibang Pinay nga, nandyan pa sa Pilipinas, nga may AFAM dyan, okay naman makipagkaibigan, mga loves. Okay naman, hindi naman bawal or hindi naman pangit. Ano na lang kayo, protect yourself. No, protect yourself from toxic people kasi ang daming toxic talaga sa mundo. Lalo na iwan ko sa Pilipinas, mas mabuti pa nga siguro sa Pilipinas, pero dito sa abroad, parang malala yung mga toxicity kasi paano ba pagandahan? Basta pagandahan, ang iba pagwapuhay ng bana. Adoy, Ginoo ko. Ay, nanay, kung sino yung gwapo, kung sino yung sos, Ginoo ko. Kung sino yung matanda, kung sino yung bata, no? Ganyan yan, mga loves. Kaya ako talaga avoid ako sa mga ganyan. Naglilinis lang ako dito sa aming table. Bahay na lang talaga dapat. Bahay, kain, tulog, linis, o diba? Masaya pa ang buhay. Oh, meron tayong Christmas bonus, mga loves. Meron tayong bonus. Happy Thanksgiving! Holiday thanks. Oh my God! Honey! Happy Thanksgiving. Oh my God. Why this is a recycle card, Han? Dear. Look at this, guys. Natawa ako, mga loves. Oh my goodness. We got a really nice bonus, but the card is recycled. It's a card from Christmas or from Thanksgiving. Pera-pira na naman. Christmas bonus. Magkapira na anak ko. Diba? May bonus tayo, no? For bonus, Di ba po tayong trabaho, nasa bahay tayo, pero meron tayong bonus. Si Tami lagi ba? Kaya pala hindi ako inanon. Meron siyang Honey! Nakatulog talaga ako, guys. Oy, look at this! Kaya pala you don't want me to help you because you are what? Buying stuff? What is that? Kunin ko lang po ito, mga loves. Diba nakabonus na tayo, mga loves. Pero kung makuha lagi natin ito. Oh, bonus. Pangit pakiramdam ko ngayon. Pagod na nanginginig sa ginaw. Grabe yung ginaw. Ay. Huh? Did you see the card? It's Obama. Yeah, I know. Because he likes to break my chops, huh? Huh? Because he breaks my chops. We break each other's chops. I told Stevie I want him to dig me up a bunch of old projector parts. So I put them in a box, wrap it, give it to the father as a gift. Yeah, guys, you are right. I beg him for love. He doesn't love me, but I have to beg him. I gave you a kiss before, but no, you didn't. I did. And then your son started clawing at you. Or you forgot that already. No, you give hugs to my shoulder, but you don't give me a kiss. Honey, I beg you, please. You love me? No, no coffee. I love you. I love you too. Because I cook sticky rice, and what happened to my sticky rice? It's not cooked, so I get hot water over there. You want to do it? He backs up. He's like, no, Mama, you don't have food anymore. I'm backing up. Hello, what is this?
So you went shopping Yeah. instead of coming home. And now you don't want to eat. I cook vegetables for you. I cook chicken for you. You don't want to eat. So where you been, really? No, I missed my exit and I trying to find my way around. So I got off an exit and I'm coming and it's curves like this. It goes either left or right. So I figured, oh, right. So as I'm turning right, I can see a shop right over there. So, so I came down here, did a U-turn, and went back to the shop right. Really? My dad, I gave me cheese. And you need haircut if you want to go to a party. Look at you. You don't. You still have to see. You don't. Look at. Don't do that, Sam. Honey, it's squishing, honey. Doesn't feel good. It's, Halahan is gonna ruin your jacket.